niabot na ko sa Manila. Ang nakaparat-rabak kay dili ko mantigo nga mo tinagalog. Ay, naglain ra ba akong tiyan niya kalibagon ko? Pahala na ne. Mangutan ako anang tao. Sir, asa ta pwedeng malibang, sir? Wala kaming malibangan dito. Maliban lang sa aming sala. Doon, pwede kang malibang. Total, mukha ka namang mabait. May tiwala din ako sa'yo. Iyupin mo lang yung TV upang maglibang ka dito. Maraming salamat, sir. Salamat na ko'y usa ka Tagalog, maraming. Problema kay uban, di na ko mo tinagalog. Ay, tika dre sa Manila. Sa di mo na nga. Huwag malibang ari sa sala niya. Maglanta pa jutag TV. Ay, nay babae. Misulod. Oy, sa ka na nga misulod niya. Marag-iso kayo. Sino ka? Ay, miss. Di na ni sino ka. Tain na ni. Kanalibang ko sino sala.